Hi mga Serjents! Buti naman at napadpad kayo dito sa ating channel. So sana sa mapag-uusapan natin ngayong araw ay makatulong ako sa inyong school at makapagdagdag ako ng kaalaman sa inyong mga isipan. So without further ado, simulan na natin ang ating talakayan. Let's bring it on! Ang mundo ng numero parang bituin sa langit. Nagkikislapan at may sariling awit. Mga simbolo, mga bilang, mga hugis na makulay. Sa dulo ng kwento, mahika ang taglay. Kung bakit ng linya, i-connecta bawat dulo. Ang bawat numero, may lihim na kwento. Magsaya, magsaya, sa mundo ng matematika. May kwento, may tanong, at sagot na mahiwaga. Bilangin ang bituin, bumulong sa hangin. Umawit, sumayaw, sabay-sabay na humiyaw. Bilangin ang bituin, bumulong sa hangin. Umawit, sumayaw, sabay-sabay na humiyaw. Iyan, ngayon naman, pag-uusapan na natin specifically itong metric system. Last time, sa huling video natin, napag-usapan natin yung iba-ibang non-standard units kung saan ginagamit ang parts ng katawan or mga object, and then naging English system kung saan naging standardized na ang ating mga sukat at nabuo ang metric system para isang logical, isa na madaling ma-convert ang mga units. Unahin na natin itong tinatawag na International System of Units. Pag sinabi nating SI units, ayan yung pinaka-standard na measurement na ginagamit sa iba-ibang mga bagay. So, yun yung common na ginagamit talaga for that. Halimbawa, for length, ano ba ang SI unit natin sa length? Ang pinaka-standard natin ginagamit dyan ay meters. Paano naman sa mass? Okay, so sa bigat, hindi grams ang standard na ginagamit natin. Ang ating standard na ginagamit ay kilogram. So, siya yung mas common na gamitin, especially sa mga computation ng formula. And of course, sa time, yan, ang pinaka-standard natin dito, according sa SI units natin, mas ginagamit natin sa computation ang seconds. When it comes to temperature, hindi Celsius, hindi rin Fahrenheit. Ang ating SI units for temperature ay Kelvin. Yan. So, ngayon, paano sa electric current, sa kuryente? Of course, ayan ay ampere. And how about amount of substance? Ayan, sa science, sa mga nag-aaral sa science. Ano ba yung ating standard units or SI units na ginagamit sa amount of substance? So, ito ay mole. Yan. And sa luminous intensity, kung gaano kalakas ang ilaw, ang ating SI units na ginagamit dito ay yung tinatawag na candela. So, ayan yung mga iba-iba nating SI units. And of course, marami pa tayong mga bagay na mini-measure at meron din yung mga karampatang SI units for them. Pero let's stick with this 7 examples muna. Okay? Ngayon, punta na tayo sa metric system. Sa ating previous video, napag-usapan natin yung mga iba-ibang units na ginagamit natin sa length, sa weight, at sa capacity. So, nalaman na nga natin sa length pala ang unit na ginagamit natin sa metric system ay tinatawag na meter. Sa weight ay gram. At pag ang pinag-uusapan natin ay capacity, iyon ay liter. Ngayon, sa metric system, unlike English system na iba-iba yung term sa pagbabago ng value like inch, tas pagka 12 inches nagiging foot. Dito sa metric system, ginagamit natin itong mga unit na ito. Dinadagdagan lang siya ng prefixes. So, ito yung mga prefixes na ginagamit natin. Nandyan yung kilo, hekto, deka, deci, centi, and milli. Okay, so kilo means 1,000.
So times 1,000. Yung hekto, times 100. So compared sa meter, siya ay times 100 ng meter. Yung deka is times 10. Ibig sabihin, kung meron kang 1 decameter, katumbas yun ng 10 meter. Okay? Yung deci naman ay baliktad na siya. Divide na ito. Ibig sabihin, para magkaroon ka ng 1 meter, kailangan mo ng 10 decimeters. Yung centi naman ay divide by 100 at yung milli ay divide by 1,000. May mga iba pa yung prefixes na ginagamit. Halimbawa, nandyan yung mega, nandyan yung giga, meron pa tayong nano. So, ayun. Meron tayong micrometer, microgram. So, ayun ay other prefixes na ginagamit. Pero let's focus with this 6 muna. Okay? Ngayon, ay paano ba tayo magko-convert ng metric system? Okay? So, yung mga terms na yon, anong mga value niya? So, may ituturo ako sa inyong shortcut para mabilis nyong matandaan. So, ito yung tinatawag kong metric line. Okay? Ngayon, sa metric line, nasa gitna yung mga base units natin. Yung meter, gram, and liter. So, yan yung ating mga base units. Which are, kanilang acronym ay M for meter, G for gram, and L for liter. Ngayon, yung mga prefixes natin, saan natin ilalagay? So, dito yung deca. So, ibig sabihin nun ay times 10 ng base, which is DA ang acronym. Yung mas malaki is yung hekto, kasi nga ang meaning ng hekto ay times 100 ng base. At dun sa dulo ay kilo, kasi ang meaning ng kilo ay times 1,000 sa base. Doon naman tayo sa papaliit. So, katabi niyan ay deci, meaning divide 10 yung base. Centi, meaning divide 100 yung base. And yung milli, divide 1,000 yung base. Kung mapapansin nyo, yung deca at saka deci ay parehas kasi sila ng simula, letter D. So, to differentiate, ang ginagamit nating acronym ng deci ay D lamang. Sa deca ay DA. Okay? Ngayon, yan yung ating metric system. At para mas mabilis nyong matandaan ano yung sunod-sunod, pwede nyong tandaan itong mnemonics na ito. Kay hirap daw bumili ng donut, cake, at mamon. Ang sarap. So, kay hirap daw, K for kilo, H for hekto, and daw, DA for deca. Bumili, so yung B natin means our base measurement, the meter, gram, or liter, ng donut, so deci, cake, letter C for centi, at mamon, letter M for milli. Kay hirap daw bumili ng donut, cake, at mamon. Kilo, hekto, deca, base, deci, centi, milli. Yan ang ating metric system. So, itong ituturo ko sa inyo ay mas madaling way. Shortcut ito. Although hindi naman siya shortcut, pero mas mabilis pa rin siya kesa dun sa direct computation. Okay, so, tandaan natin, sa ating metric system, habang pumupunta ka to the right, you are multiplying by 10. Kasi, halimbawa, yung base na 1 meter, katumbas yun ng 10 deci. So, sa conversion natin, as you go to the right, you multiply by 10. And as you go to the left, you divide by 10. Kasi mas malaki ang unit ng kilo kaysa sa meter. Kailangan kasi ng 1,000 meter para sa isang kilo. So, nagdi-divide tayo na nagdi-divide as you going left. Nagmumultiply tayo na nagmumultiply as you go right. Okay? So, yun tayo. Now, let's see. I have here 6 givens that I need to convert. Yung 5 meter, ilang centimeters kaya ang katumbas nun? Yung 5,000 grams, ilang kilogram? Yung 678 milliliter, ilang deciliter? Yung 2.1 decimeter, ilang decameter? Yung 23 square meters, ilang square centimeter? At yung 1 million cubic meters, ilang hectometers cube? Okay? So, paano natin siya gagawin?
So una ay observe mo muna yung ano ha. Observe muna natin yung mga acronym na ginamit dito for measurement. So halimbawa, nakita nyo DAM. Ang una nyo titingnan yung pinakadulong letter, which is M. Then, ibig sabihin ito ay meter. Okay? Yung kilogram, ang dulong letter ay G. So it refers about weight, grams. Then, para malaman nyo ano yung prefix na ginamit, halimbawa, yung DAM, di ba ang dulo ay M? Ano yung natirang letter? DA. Ano ba yung DA sa ating prefix? Deca meter. Okay, kaya naging deca yun. Ganun ha, para hindi kayo malito. Ngayon, mag-convert na tayo. Unahin natin yung 5 meters, gagawin nating centimeter. Okay? So, alam natin, ang meters ay itong base. So, una, i-identify mo muna yung ginamit na measurement, originally. So, ang original na ginamit nating unit ay meter, which is our base. Pangalawa, alamin natin saan natin siya i-convert. So, nakalagay dito, gagawin natin siyang centimeters. Okay? Ngayon, ang gagawin natin, bibilangin lang natin ilang movement from the given unit to your goal unit. So, let's count. 1, 2. Which means, para maka-reach ng centi, 2 movements. Ngayon, per movement, times 10 yan ang times 10. Ibig sabihin, 2 movements ito, times 10, and another times 10, a total of times 100. Okay? So, originally, ganun yung ginagawa. Pero, para mabawasan ang time natin for computation, pwede tayong i-move na lang yung decimal. Kasi nga, sabi nga sa meaning ng metric system, di ba? Ito ay decimal-based system. So, pwede tayong mag-move na lang ng decimal. Kung paanong movement ang ginawa natin sa ating metric line, ganong movement din ang gagawin natin sa decimal point. So, 5 means 5 point something. Move natin twice yung decimal. Lahat ng spaces, lagyan natin ng 0. Which means, ang 5 meters ay 500 centimeters. Okay, so ganun lang. Let's move it, move it. Ano, I like to move it, move it. I like, alright. You like to. Okay? Let's move it para mabilis. So, alam ko na ng 5 meters ay 500 centimeters. Try natin yung kasunod. 5,000 grams. So, grams, iyon ay base natin. Gagawin natin siyang kilograms. So, naandito yung kilograms. Ilang move? 1, 2, 3 movements going to the left. Which means yung decimal point, kailangan 3 movements going to the left din. And dito nagtapos ang movement, ang decimal niya ay ito na. 5,000 grams katumbas ng 5 kilograms. Iyan, gawin natin yung kasunod. Number 3, 678 milliliters. Gagawin natin deciliters. Okay, so mag-start tayo sa milli. So yung 678, gagawin natin deci. So ito na yung milli. Ang goal natin ay gawin siyang deci. Ilang movements? 1, 2. 2 movements. Left or right? Going left. Kaya yung decimal point, 2 movements going left din. 1, 2. Kaya ang 678 milliliters katumbas pala ng 6.78 deciliters. Ganun lang siya kadali. Napakabilis lang mag-convert. Now, let's have 2.1 decimeter. Gagawin nating decameter. Okay, so let's do that. So, ito yung ating deci. Ang goal ay gawin siyang deca. Ilang movements ito? 2 movements going to the left din. So, yung ating decimal point, 2 movements going to the left din. Okay, may nakita tayo ng space, di ba? Lagyan lang ng 0. So, ang sagot ay magiging 0.021. And proper writing, hindi pwedeng una yung point. Kailangan may 0 sa kanyang unahan. Kaya 0.021. Which means 2.1 decimeter katumbas yan ng 0.021 decameter.
Ngayon, ito na ang ating problem. Paano pag may exponent yung ating units? Kagaya ng 5 and 6, may square at may cube. Okay. So, yung 1 to 4, we are referring to length. Gaano kahaba? Or gaano kabigat? Or gaano kadaming capacity ang kanyang kayang ilagay. Ngayon, pagdating sa 5, nagre-refer na tayo dito hindi sa haba, area na ito. Okay? So, area ng lugar, which means length times length. Kaya naging square length. Okay? Yung number 6 naman, ayan ay space na, cube na yan, 3-dimensional na yan. Which means, kaparas yan ng length times length times length, cubic length. So, paano ba natin yung gagawin? Let's have yung 23 square meters. Ang goal ay gawin siyang square centimeters. Ganun lang din. Okay, ang base ko ay meter. So, sa base yon, ang goal ko gawin siyang centi. Let's count the movements. 1, 2. So, 2 movements lang din. Kaso, this is for meter only. Hindi siya square meter. So, square meter, ibig sabihin, 2 beses mo siya gagawin. Kasi 2 unit of measurement yon. 2 length yun eh. So, paano natin siya gagawin? At sa madaling salita, ganito lang. Na-move mo na. After that, ito yung extra step. Ano ba yung exponent natin? Ang exponent ay 2. Kung ilang movements ang bilang mo, i-multiply mo lang yan sa exponent. So, 2 movements in total with exponent of 2. So, 2 times 2, a total of 4 movements ang dapat natin gawin. Which means, 4 movements to the right. Kasi meron na siyang exponent. So, anong explanation nun? Halimbawa, di ba ang ating meter ay 10 decimeter. So, 1 times 1, 1 meter times 1 meter, 1 square meter. Okay? So, di ba katumbas nga yung 1 ng 10 decimeters? So, ibig sabihin nun, 10 times 10, 100. Kaya yung 1 square meters katumbas ng 100 square decimeters. Okay? Kasi ganun siya nangyari. Tina-times kasi itself. So, para madali, hindi na natin ibabother ang sarili natin sa mga complex computation. Number of movements times the exponent, the total movements ang lalabas. Okay? Kaya ang 23 square meter kaparehas yan ng 230,000 square centimeters. Ganun ulit. Try natin yung 6. 1 million cubic meters. Ilang cubic hectometer ito? Okay. So, magsisimula tayo sa meters, which is yung base. Papuntang hecto. Ilang movement? Twice to the left. Pero dahil may exponent yan, multiplied it by the exponent. 2 movements multiplied by exponent na 3, ang total movement na gagawin natin ay 6 movements going to the left. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ibig sabihin, ang 1 million cubic meters ay katumbas ng 1 cubic hectometer. Yan. Ganun lang tayo mag-convert ng unit. As easy as that. Kayang-kaya mong gawin kahit nakapikit. Pero hindi mo kayang isulat kasi nakapikit kaya ang hirap magsulat na nakapikit. Pero nonetheless, tingnan natin kung nakuha mo talaga. Pwede mong kopyahin yung ating metric line. Then practice sa pamamagitan ng pag-convert ng 4 na ito. So, like as usual, pwede kang bumalik sa previous video para guided ka habang nagsasagot. Then, balik ka lang sa part na to para tingnan natin kung tama ang sagot mo, okay? You may now begin. So, yan, mukhang nakabalik ka na. Let's see kung tama. So, again, number 1 muna tayo. Ito yung ating metric line. Kay hirap daw bumili ng donut cake mamon. Okay? Kilo, hecto, deca, base, deci, centi, milli. Yan. Ngayon, ating sasagutan yung 503.4. Okay, ang ating given ay centigram. So, centi, ito siya. Gagawin kong hecto
hectogram. So, sa hecto. Let's move. 1, 2, 3, 4. Total of 4 movements. Which means yung decimal point, I need to move 4 times to the left. 3, 4. May space. Lagyan natin ng 0. And ang 403.4 centigram pala ay katumbas ng 0.05034 hectogram. Yan. Number 2. 5.28 meters. Gagawin kong decimeters. Okay. So, nagsimula tayo sa meters, which is our base measurement. Gagawin nating decimeter, which is ito. Ilang movement? 1 time. So, 1 movement to the right din ako sa decimal point. Kaya ang 5.28 meters, kaparehas yan ng 52.8 decimeters. Ngayon, i-convert naman natin yung number 3. 2.3 square meters to square centimeters. Yan. So, again, ang meter ang ginamit, base yon. Gagawing centimeters. Ito siya. So, how many movements? 2 movements, which means, hindi pa. Hindi 2 movements ang gagawin natin. Kasi nga, ito ay may exponent. Ibig sabihin, yung 2 movements, i-multiply mo pa sa exponent na 2. Kaya a total of 4 movements. Okay, ganun yon pag may exponent. Ano? So, let's move 4 times. 1, 2, 3, 4. And lahat ng blanks, lagyan ng 0. Kaya ang 2.3 square meter kaparehas ng 23,000 square centimeters. Yan. And last, let's convert number 4, 540,000 decimeters cube to cubic decameter. Paano yon? So, from deci, gagawing deca. Ilang movement? 1, 2 movements. And since may exponent to na 3, multiplied by 3. Total of 6 movements ang gagawin natin going to the left. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kaya ang 540 cubic decimeters ay kaparehas ng 0.54 cubic decameter. Yun lang, ganun lang tayo mag-convert. Ano? Napakadali lang. You just move it, yeah. Okay. Ngayon, at this juncture, ano yung mga iba-ibang situations involving metric system? Halimbawa, itong problem 1. Sabi dyan, ang price daw ng bigas ay 55 pesos per kilo. Pero ang kailangan mong bilhin ay 5,600 grams na bigas. Magkano kaya ang dapat mong bayaran? Very simple siya tingnan, pero may tricky part ito. So, identify muna natin yung given. Ang given natin is yung price na 55 pesos per kilo. And ang kailangan natin, which is 5,600 grams. Ngayon, ano yung problem dito? Magkaiba sila ng unit of measurement. Yung price is naka-kilograms. Ano? Yung iyong kailangan is naka-gram. So, hindi natin siya basta-basta makakompute. Ano yung dapat nating gawin? So, kailangan muna nating mag-convert. Kailangan yung ating mga gagamitin sa ating problem solving na isa-solve, nakasaparehas silang unit of measurement. Yung isa'y kilo, yung isa'y grams, so you may either convert 55 pesos per kilograms into pesos per grams or convert grams into kilograms. Ngayon, alin yung mas madali dyan? Of course, dun tayo sa mas madali. Mas madaling i-convert natin itong ating 5,600 grams. Okay, kasi mas liliit yung numbers. Pag kasi ang kinonvert ko 55 pesos per kilograms, so magiging 55 pesos per 1,000 grams yon. So, lumalaki yung number. Mas gusto natin, syempre, paliitin yung number para mas mabilis mag-compute. And ito yung ating metric line. Kay hirap daw bumili ng donut, cake, at mamon. Ayan. So, nagsimula ang ating given sa grams, which is our base unit for weight. Gagawin natin siyang kilogram kasi yun yung nasa price para maging same unit sila.
is 3 movements. Meaning my decimal point need to move 3 times to the left. Ang 5,600 grams ay katumbas ng 5.6 kilograms. So, parehas na sila ng unit. Then, after that, ano yung ating plan of action? Nagawa na nating same unit eh. So, ano na yung gagawin natin? We just need to multiply the price of rice per kilo sa needed nating amount of rice. Kung gaano kabigat. Yun yung ating plan of action. So, let's do that by solving. Let's multiply 5.6 kilograms by 55 pesos per kilos. So, pag minultiply natin yan, okay, 280. Yung 5 naman na isa pa is also 280. Adding these two, 0, 8, 10, carry 1, 3. Hindi pa tapos. Again, decimal ito. Bibilangin natin yung decimal place. Ito ay isa. Ito, wala. So, total, dapat 1 decimal place ang sagot. May decimal tayo dito. Kaya, ang sagot natin, we need to pay 308 pesos for 5,600 grams of rice. O, diba? Madali lang siya. Basta maalam tayo gumawa ng step by step sa problem solving. Isa pang sample. O, dito, Marie and Joy want to know who lives further from the school. Marie's house is 8 kilometers away from school while Joy's house is 80 hectometers away. Who lives farther? Sino kaya ang mas malayo ang tirahan sa kanila? So again, ano yung mga given natin? Kay Marie, which is 8 kilometers away, at yung kay Joy, which is 80 hectometers away. Step 2, convert natin sa same unit. So we may convert yung kay Marie or we may convert yung kay Joy para same unit sila. Using our metric line. So ako ay want lagi na mas lumiit yung given. Ayoko nang papalaki para mas makita ko. Kaya yung hectometer ang gagawin kong kilometer. So from hecto, gagawin kong kilo. Which means I need 1 movement. Kaya yung 81 movement. Kaya, ang 80 hectometer pala ay katumbas ng 8 kilometers. Okay? Then after that, what's our plan of action after converting them into same unit? Our plan of action is of course, just compare their distances. Kukumpara mo lang kasi ang gusto lang naman natin malaman sino yung mas malayo ang bahay. So if we compare, so yung kay Marie at kay Joy, si Marie ay 8 kilometers, si Joy ay 80 hectometers, which is also equivalent to 8 kilometers. We can say that their distances are equal. Which means, none of them lives farther from school because both live the same distance away. Yan. Diba? Ganun lang. So, tingnan natin kung nakuha mo talaga. Try mo namang sagutan ito. So, imagine you're buying one of 2 land properties that cost the same amount. So, may dalawa kang pinamimilian, parehas lang ang presyo. Yung unang land property ay may area na 200 square meter. Yung pangalawa naman is may area na 1 square hectometers. So, kailangan nating malaman sino ba talaga mas malaki dun sa dalawang lupa para makapili tayo ng mas magandang deal. Okay? So, pwede kang bumalik sa video for guide. Tas balik ka lang sa part na to see kung tama. Okay, let's go! Ayan! Tingnan natin kung nakuha mo yung sagot. Okay, let's solve. So, yung first land, so let's identify the given. Ang kanyang size ay 200 square meters. Yung second land, ang size niya ay 1 square hectometer. Okay, now, step 2 ay kailangan lang natin silang parehas ng unit of measurement. So, isang naka-meter, isang naka-hecto. So, gawin natin silang parehas. Mas gusto kong gawin sa part na to ay gawing meter yung hectometer. Okay? So, yung 1 is using our metric line here.
i-convert ko siya sa meters. So, ang given ko ay hecto. Gagawin ko siyang base form. Ilang movements? 2. Okay, pero again, yan, don't forget, hindi pa to tapos. Kasi may exponent yung ating units. Square meter at square hectometer siya. So, ang exponent ay 2, kaya kailangan nating i-multiply sa 2 yung movements. A total of 4 movements dapat. Yan, pwede na tayo mag-move. 4. 1, 2, 3, 4. Lahat ng spaces, 0. Then, which means, ang ating 1 square hectometer ay katumbas ng 10,000 square meters. So, kung ang naging sagot nyo dito ay 100, ayan, so, nakalimutan nyo kasi na may exponent siya. Pag may exponent, laging i-multiply yan. Okay, okay? Ngayon, it means, sa plan of action natin, syempre is to compare. And sa solution natin, na pag-compare natin, very obvious naman ang sagot. The second property is a better deal because for the same price, you get an area of 10,000 square meters, making it much larger than the first property's 200 square meters. Yon, okay ba? Nakuha ba? So, ganun lang naman ang ating metric system, how we convert and how we use this information in situations like this. Okay, so sana nakuha nyo. Next lesson natin dito ay conversion pa rin tayo, pero English system naman. So, prepare your your brain cells kasi medyo nakakalito siya. Pero nonetheless, nandito naman ako to help you always. Yan. Sana may natutunan ka sa video na ito. Bye!